ano, Dirle. Ano yun? Oo, nakakaamit ba kayo? Ano maganda itong ano? Ano maganda yung na doon eh? Ang gusto ba? Hindi ka pang sana. Yabong ko. Dito, ito ko dyan sa alin. Hindi na po. Bukit ako mo dahil? Ano ito? Ang kalong? Ano? Atak? Ang ano? Mataligdi. Saka, hindi ako. Ano boy? Ano lang? Babay. Ako ba niya na daw? Kalbo. Tulog si Berde. Tulog si Eta. Tulog si Tabo. Chalit. Oy, chalit. Ay. Parang taon. Kasi na mo na ako. Kasi tabo na. Kasi na nga yan sa mga dahil na mabagay na tabo. Dahil na ako daw. Ay, kumikorta ka. Daw balik ganyan sa tayo. Hindi, ang ano yun, para tulong uwa. Hindi na tingala sa tayo. Sino ba? Oo. Tidak na ito po siya. Kung yun, maski pa paano, siyempre, yan, may abogado naman niya. Malabanan. Kapag ito na. Nadali ka man niya, makakita ka man niya. Alit, naman na doon! Ano ba kayo ulit yun? May ano, mansala? Isa po nga dito? Lagi yan naman. Alit! Sa terminal. Lagi na lang, sa tabong mo. Tabong nila. Tabong mo pa na. Saan majority sa tulog kasi ano? Ano yan? May nagaroon nila gingaw. Ano yan? Ang mga ano? Marami na. Gusto ko sa ano? Doon na mo magayon. Tuloy kampanan. Alam mo si tuloy kampanan dyan dati. Ano mo kahit na ba? Kung yun sa wala. Ito Sabuyo. Sabang Masgada. Sabuyo, Abang Masgada. Pamela sa adong ko sa mga ha? Hindi man. Ano video? Tapos Sabang Masgada. Kinakakan ko magamit. Apa yang dikatakan itu sudah membagai itu. Kalau kita belum ada itu akan terus dibaga. Ano pero kung bagay na naman ang COVID, hindi na doon barang pangaraw. Hindi rin sa doon. Hindi man. Dari pagtiyo ko magay ako kaya pa. Pataka ba kaya na magbayo? Kalau tak kami tak ada kampang buat orang ini,
Ay, wala mo na, sige. Nakapicture yan ka na. Nakabayad ka naman. Wala mo na kung mag-i. Kabay ka mo. Sige mo na kung yung nila na. Nakikabay ka na sa nakahalo yan mo yung ka. Matay mo, kulang na. Ito ka lang nga. Abogado ka na. Ano ito ka? Nakali? Ano yun na? Nakali. Ayan, abogado. Okay, anong natay na pwede ang? Pagpapalito ko na kabuhay. Iwan. Talagang kaon. Tama yan.